Oras na para sa isang makabuluhang balitalakayan. Dumagsa na ang mga tao sa mga mall sa tibapang establishmento na binuksan kaugnay sa pagbababa ng alert level na umiiral sa National Capital Region. Sa susunod na buwan naman bubuksan ang mga sinehan. At kung patuloy na magiging maganda ang sitwasyon ng NCR sa kaso ng COVID-19, mas malamang ay bumaba pa ito sa alert level 2. Ito din naman ang inaasahan ng mga negosyante sa bansa para tuluyan ng makabangon ng ekonomiya. Mabisang estratehiya ang pagpapalakas ng bakuna na ngayon ay binuksan na rin para sa mga menor de edad. Pero ilang negosyante ang nagpapatupad ng no vaccine, no salary policy. Kabalitalakayan, sang-ayon ka ba na ituloy-tuloy na ang pagluluwag ng mga ipinaiiral na alert level? At tama bang pahirapan ang mga individual na hindi pa bakunado laban sa COVID-19? Makibahagi sa ating Balitalakayan ngayong Lunes, Oktubre 18, 2021. Subaybayan ang Balitalakayan live streaming sa mga official social media channels at pages ng Radyo Agila at Eagle News Live. Ako po si Weng de la Fuente. Ibinunyag ng Associated Labor Unions Trade Union Congress of the Philippines o ALO-TUCP ang no vaccine, no salary policy na ipinatutupad ng ilang kumpanya sa Metro Manila. Kaya naman apela ng ALO-TUCP na lumantad ang mga apektado ng nasabing panuntunan dahil ilegal ang hakbang at tawagang pansin ng Department of Labor and Employment o DOLE. Naiparating umanong isang grupo ng mga empleyado ng isang kumpanya sa National Capital Region ang insidente kaya hinihintay nila na maglabas ng advisory ang DOLE laban dito. Binigyang diin naman ng Department of Health na hindi kailangang bakunado ang isang individual para makatanggap ng kanilang sweldo. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na walang batas na nagtatakda ng hakbang at ang tanging nais lamang anya ng gobyerno ay mahikayat ang publiko na magpabakuna sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng insentibo. Ipinaubaya ng DOH sa DOLE ang pag-aksyon sa issue. At upang alamin naman ang pulso ng mga negosyante kaugnay sa pagpapababa ng alert level dito sa Metro Manila, makakabalitalakayan po natin si Ginoong Jeffrey Nang, ang chairman ng 47th Philippine Business Conference and Expo ng Philippine Chamber of Commerce and Industry o PCCI. Sir Jeffrey, welcome to Balitalakayan. Yes, thank you for having me this evening. Yes, sir. Initially, kumusta po ang epekto sa negosyo at industriya ng mas maluwag na COVID-19 alert level in Metro Manila? Well, siyempre nakakatulong ng malaki sa industriya at sa mga negosyante dahil ngayon at least sa indoor dining pwede na 30%. Dati-dati at 0% or 10%. Hindi talaga mabubuhay ang mga restaurant. Dahil 10% masyadong konti ang mga indoor dining na pinayagan. Pero ngayon, siguro, unti-unti, bumababa ang alerto, so mas marami na ang pwedeng mag-indoor dining. So malaking tulong to sa mga negosyante. You think it's time to ease it further pa po? Kasi sabi, by November, baka i-alert level 2 na tayo. Well, from the Okta research group, according to them, the expected number of cases is going down. The number of incidents of COVID cases and people dying are going down every day. It's projected to go down furthermore the next few weeks. So I think it's only appropriate, tama lang na ibaba rin ang alert level para lalo pang mas papabukas ang ating mga negosyo at ang ekonomiya ay umunlad na. Initially, may binibigay tayong incentives for those vaccinated. But before our interview nga po, nabasa namin yung isang news article na there are some companies nag-i-impose ng no vaccine, no salary. Ano po bang posisyon or opinion ninyo dito sa bagay na ito? Yeah, sa tingin ko, hindi naman pwedeng iporsa yung mga workers natin na magpapakuna kung ayaw nila. We cannot force them to get vaccinated, and definitely we cannot withhold their pay if they are not vaccinated. But we extend our best efforts, pakiusap,
We persuade them what's best for them to get themselves vaccinated. It's for their own protection. But if in the end they would prefer not to be vaccinated, then we have to respect each individual's opinion and what's safe for them. Yun. Going to another topic, Sir Jeffrey, as the chairman po of this year's Philippine Business Conference and Expo, what are the preparations that you're doing and how will this be different from the previous ones po? Well, as we all know, last year we suffered our worst economic setback, no? Negative 9.6%, and millions of people were thrown out of work. And a lot of our micro, small, and medium enterprises, even members of PCCI, were affected. And so this year, we underscored the role of innovation. No? We need new ideas, fresh collaborations, and partnerships, which we intend to help, no, our chamber members recover. No? And once we achieve herd immunity in the country, hopefully with the use of innovation, technology, social media, we will even foster faster economic recovery, not only for business, but for all Filipinos. Mhm. Yun nga po with this pandemic, ang daming challenges na kinaharap at yung mga negosyante natin, mapa small and big businesses, they innovated, ano? Ano po ba yung naging role nitong innovation and how important is innovation para to stay the business afloat? When liquidity is tight, people are staying at home, seniors and children, no, students. So definitely, there's not much liquidity moving around. So businesses, more than ever, have to use innovation, technology, social media, no, to be able to market their ideas, their products. No? Mhm. Like we have so many people selling different food stuff and other items from their houses. Now we have ghost kitchens, no? Usong-uso ngayon. So that is what we are trying to foster, no? Culture of innovation, use of technology, so that we will still be able to satisfy the needs of the consumers. Mhm. So ngayon ang dami na pong sumabak sa negosyo, yung mga nawalan ng trabaho. Although marami din naman po sa mga members ninyo yung sabihin natin nagsara or medyo nandun sila sa on the side of losing sa tingin ninyo, are we in the right path for the country to recover na po? Well, I think in NCR, we have achieved 50% herd immunity and kitang-kita naman na yung mga number of COVID cases bumababa from, I think, a peak of 22,000, it's now 8,000, and it's projected to go down even further. So this proves that we are on the way to achieving herd immunity, at least in Metro Manila and nearby provinces of Cavite, Laguna, Bulacan, Rizal, Pampanga, and hopefully the rest of the country will soon achieve herd immunity too. No? So once we do that, alert levels can go down even further, and for sure, by then, let's say by Christmas, people from all ages will be free to move around, and this should really spur, no, the economy. The retail sector, the tourist sector should be doing much better by year end. And definitely by next year, we should be on our way to economic recovery for all. Mhm. And there's the election. Somehow, nakakatulong din po ito to spur economic activities. Yes, with the election spending, no, by so many candidates, I think this will also spur consumer spending. Mhm. Pero ano yung projections ninyo, kailan talaga makikita yung pagbangon po or pagbawi ng mga negosyante sa bansa?
Siguro by end of next year, we should be on our road to recovery, and by 2023, hopefully we can recover our 2019 no, growth rate. Anyway, any collaborative move po between your industry and PCCI to thrive business climate in the country po? Well, definitely. We are preparing our businesses to become more resilient, no? Despite all these pandemic challenges, this economic setback. We are working closely with the government, the private sector, and all stakeholders concerned. No? We dialogue with them and plan together to address all these obstacles so that once we achieve full herd immunity, our economy should be ready for a fast takeoff. And going back to the Business Expo next month, Sir Jeffrey, how many participants are you expecting, and what can we expect dito po sa Business Expo na ito? Well, we expect thousands. No, this is going to be by virtual Zoom business conference. So we expect thousands in the Philippines and worldwide to be attending and watching this Philippine Business Conference. Here at the Philippine Chamber of Commerce and Industry, we share the maxim of collectiveness. No? We are working closely with the government to relax restrictions and making it easier for private business to do what they do best, no? Doing business, catering to the needs of the Filipino consumer. I think with PCCI's wide and expansive reach, as the largest business organization in the country, we are a community with our local chambers, business councils, members, and partner stakeholders coming together. This is our contribution of the chamber movement to national development and economic recovery. And we will have more interviews regarding the expo po kasi Net25 will be partnering with PCCI dito po sa Yes, we look endeavors forward na to it. Yes. Yan. Thank you very much. Do you have any message po doon sa ating mga televiewers and listeners sa pagkakataong ito? The floor is yours po. Yes. Well, we will be available on Facebook, no, of PCCI. So we are inviting all your televiewers to watch the 47th Philippine Business Conference and Exposition with our team Innovation.ph, Economic Recovery for All, on November 17 and 18. So all of you are welcome. Yan. Thank you so much po and good luck, Sir Jeffrey. Okay. Thank you also for having me. Ang atin pong nakabalitalakayan ay si Ginoong Jeffrey Nang, ang chairman ng 47 Philippine Business Conference and Expo ng Philippine Chamber of Commerce and Industry. And we talk about projections. Sabi nga nila, maganda yung nakikita nila na pagbangon ng ekonomiya natin, lalo na pagpasok po ng susunod na taon dahil sa last quarter ngayong taon na ito ay magsisimula pa lamang magbukas ang mga pagnenegosyo, and hopefully kapag nagtuloy-tuloy ang magandang numbers ng COVID-19 ay magkakaroon ng sense of normalcy dahil sa marami nga ang papahintulutan na makalabas na muli at maraming mga negosyo ang muling magbubukas. Ang ilan pa po mga mahalagang isyu sa aming pagbabalik. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Araw-araw sa panahon ngayon, may daming tanong kailangan ng tugon. Nandito si Ali at si Papi na rin, ang smart at pretty nanay, ang sigla pang nagkwentuhan. Ang sigaw ng Pinoy Nation, information and education.
Patuloy pa rin ang mga pagluluwag na ginagawa po sa National Capital Region. Makakabalita-lakayan natin si Chairperson Lisa Dino ng Film Development Council of the Philippines o FDCP at CEO and Undersecretary. Welcome po sa Balitalakayan, Yusek Liza. Hi, maraming salamat sa pag-imbita. Magandang gabi po sa inyong lahat. Opo, medyo nagluwag na po tayo. Hindi pa naman definitely maluwag na maluwag. Pero ano po ang nakikita ng mga taga-industriya dito sa mga development na ito? Naku, napakalaking silver lining, no? Kumbaga, or pag-asa ang naibibigay ng pagbubukas ng ating sektor, lalo na itong recent opening ng ating mga cinemas because, ecosystem ang ating Philippine film industry. So, bawat sektor ay importante para maging progressive at para magkaroon ng revenue ang ating mga filmmakers. So, ang sinihan, ang last stop, kumbaga, dyan natin makikita yung kita ng lahat ng pinaghirapan ng lahat ng ating mga film workers, filmmakers, at mga producers. So itong pagsasara talaga ng sinihan ang naging malaking dagok, no, para sa pagpapatuloy na suffering, no, na experience ng ating industry. So I'm sure because of this, slowly, no, makaka-recover at babangon muli ang ating industriya. Yusek, opo, maku-quantify ba natin as to how much or gaano kalaki ang naging epekto po nitong pandemya sa film industry? Yes, yung latest report ng ating producers as of March 2021, 16 billion na ang losses, no, ng ating ng production sector. So that's production of films. Pagdating naman sa ating cinema sector, 21 billion ang reported na losses ng ating mga cinemas based since na nagsara noong March 2020. And this has affected 760,000 film and audiovisual workers na hindi lang nagtatrabaho sa mga sinehan, kundi pati sa iba't ibang sektor within the film industry, from development, sa production ng films, distribution ng pelikula, at of course yung pagpapalabas natin ng pelikula sa mga sinehan at iba't iba pang platforms. So ngayon po na magbubukas na ang mga sinehan, ano po ang mga preparations na ginagawa? Well, unang-una, inilaunch ng FDCP ang aming Nood Tayo ng Sine campaign. This is the campaign for us to support, no, ang ating mga cinemas sa kanilang pagbubukas by delivering yung mga protocols na kailangang isa-puso at isa-isip ng ating mga manonood sa pagbabalik nila at panonood muli ng pelikula sa mga sinihan. So this is an informational campaign, keeping in mind, no, yung public health standards na ini-issue ngayon ng DOH, DTI, DILG at lahat ng mga kawani ng gobyerno na involved sa pagpapatupad nito. Kami rin ay nakikipag-ugnayan sa mga government agencies. Nag-provide kami ng inputs sa i-release na public health standards ng DTI para sundin ng ating mga cinema operators at mga employees to make sure na may build natin, no, yung confidence ulit ng mga moviegoers to watch inside the cinemas kasi nasa pandemic pa rin tayo, marami pa rin takot. No, how can we be more transparent and how can they be safe, while watching these films in the cinemas? Yusek, ano yung mga gagawin po nating strategy para mabawi ang mga moviegoers? Kasi ngayon po, because of the pandemic, nawili tayo dun sa mga streaming, streaming sites like Netflix, tapos yung iba pang mga nagpapalabas ng mga pelikula. Dito sa atin, ano po yung gagawin natin para ibalik uli natin sa mga movie houses yung ating mga kababayan? Well, number one is safety. Yan ang unang-una natin kailangang ma-share at kailangan silang ma-appease, no, na it's safe to watch in the cinemas. So again, the implementation ng maayos, a very, very good process sa operationalization ng mga protocols na itatalaga ng ating LGUs at ng ating gobyerno ang kailangang number one na priority ng ating mga sinehan. Number two is transparency. Kailangan alam
ng ating mga moviegoers kung ano ba yung kanilang partisipasyon, at the same time ano ba yung mga ginagawang panuntunan at measures ng ating mga cinemas to make sure that they are safe. Meron bang mga filters, carbon dioxide. I mean, yung mga Sa yung air mga ginagawa conditioning. para mas sa air conditioning, para ma-filter, at kasi indoor space siya. Right now, vaccinated individuals lang ang inaalaw natin na manood ng sine. Paanong implementation nung pag-check ng vaccination card? So napakaraming aspeto na kailangang tignan, at naniniwala naman ako na kaya hindi rin talaga nagbukas nung October 16 ang ating mga sinihan is talagang pinaprioritize nila to, kasi hindi tayo pwedeng mag-regress, no? Hindi tayo pwedeng isara ulit, no? We want to do it right, we want to do it properly, and we want to make sure na long-term itong magiging solusyon natin at hindi na magsasarang muli ang mga sinihan amid the pandemic. Ayun. And hoping po ang marami na magkakaroon ulit tayo ng Metro Manila Film Festival by December. Yes, of course. Napakalaking bagay na i-prioritize natin ang Filipino films. Like I said, no, umaasa ang mga producers natin ngayon na para makasalba sila, para maisalba man lang yung kanilang mga kita at magkaroon ng opportunity para magkaroon ng revenue. Sana maipalabas ang mga pelikulang na hold back, no? Yung mga hindi na ipalabas na mga pelikula na magkaroon ng chance to be in the cinemas. Hindi lang isang araw, hindi lang isang linggo, pero sana buwan ang bilangin para sa mga films, kasi 30% capacity, it's really Too very small. limited. So kailangan nating isa puso, at we have to put all of these aspects in place to make sure na a film can be sustainable in its screening in the cinemas. So we're very, very hopeful that the cinemas will support us on that. Ayun. For the Metro Manila Film Festival po ba, may participation po ang FDCP? No, but we have our festival, no, yung Pista ng Pelikulang Pilipino. Nangyayari yan bago mag-Metro Manila Film Festival to give opportunities to the more independent producers to showcase their films sa isang national platform. So, yan ang pinaprioritize namin ngayon. Nakikipag-ugnayan kami sa cinemas na magkaroon ng isang magandang playdate, kasi ang balak namin ay isang buwan, no, itong 8 bagong pelikula na ipapalabas through the Pista ng Pelikulang Pilipino ay isang buwan na maipapalabas sa mga sinihan para maengganyo natin ang ating mga manonood na manood ulit sa sinihan, at matulungan natin yung mga producers na kasali dito sa Pista ng Pelikulang Pilipino sa kanilang marketing, sa pagpo-promote at pagpo-publicize, no, at paghihikayat sa ating mga manonood na panoorin ang mga pelikulang ito sa loob ng sinihan. So, Yes. Tsaka Yusek, napaka-challenging ng paggawa ng pelikula sa panahon ng pandemya, no? nako, totoo. Sa totoo lang, kahit na nagbukas ang production shoots, no, as early as May 2020 last year, only 25% of the production started shooting, kasi kahit na mag-shoot ng pelikula, kung wala ka namang pagpapalabasang platform, hindi mo rin mababawi, no, yung investment. And right now, while may bago tayong track, no, na may mga streaming platforms na ngayon, ang daming mga VOD, ang dami ng mga paraan para maipalabas ang mga pelikula. Emerging pa rin ito, nag-uumpisa pa lang tayo dito. So malaki pa rin ang ang kita na naibibigay ng cinemas. 80% talaga ng revenue ng industry is from box office revenue. So hindi siya pwedeng basta lang mawala sa equation ng revenue streams ng isang producer. And it's very different when you're watching in silver screen. Yes, of course. And that's what Yung we want to bring experience, back. Yeah, parang gusto namin isariwain ulit ang mga memories ng ating mga manonood on the cinematic experience. Ano yung kaibahan ng panonood in a more communal
set up kasama ang mga kaibigan mo sa loob ng sinihan, yung may mga kasabay kang manood, sabay-sabay kayong tatawa. I mean, you can never change that, no? Hindi mo matatanggal yung ganong klaseng mga experience. So, isa yon sa mga kasama sa aming Nood Tayo ng Sine campaign. And sana ngayon, more than ever, kailangan natin ng suporta ng ating mga manonood para tangkilikin ang mga pelikulang Pilipino na magpapalabas simula sa mga susunod na linggo. Sa ibang bansa po, merong mga outdoor cinemas na nasa parking yung mga nanonood. Dito ba sa atin, viable po ba yung ganong Yes, setup? it's very viable. Meron na tayong 2 sinihan, di ba, sa MOA at sa Pampanga na nagkaroon ng drive-in setup, no? But, and sa totoo lang, sa inisyu ng DTI na allowed industries, kasama ang outdoor cinema sa pinayagan at mas mataas ang capacity binigay niya, no, under level 3. Kung sa indoor cinemas ay 30% of the venue capacity on a level 3 restriction, sa outdoor cinemas is 50%. At pag nag-level 2, 70% versus 50%. So if our cinemas can see this as a supplement, no, at ka-complement ng pagpapalabas sa loob ng sinihan, mas malaki yung possibility na ma-maximize pa yung revenue at katulad din ng ginawa ng Korea, katulad ng ginawa ng US, napakalaking naging intervention, no, yung nagkaroon sila ng alternative screening sa outdoor para ma-maintain nila or to keep the Philippine film industry afloat. So sana dumami pa ang ganitong klaseng experiences. And speaking of film development, Yusek, kasi sa Korea po especially, ang dami kasing nawili na sa K-pop and K-drama, no, and K-movies. Sa kanila po, may institutionalized talaga yung pag-develop ng mga talents, ng mga writers, ng mga directors, film directors. Dito sa atin, ano po yung kumbaga, roadmap na inihahanda po ng Film Development Council of the Philippines para mas to elevate more yung quality of our movies po? Well, it took Korea 20 years to get there now. At nag-umpisa sila yung kanilang global track, kumbaga internationalization of Korean films, no, and promotion all over the world through public-private partnerships and development of content. At yun ang ginagawa ng FDCP ngayon. Kailangan talaga natin magkaroon ng struktura more than anything from the government and the partnership with the private sector para ma-establish natin, no, yung direction ng ating film industry. And since 2016, we've been really working with government on how we can put incentives in place. Meron tayong Film Philippines incentives na naghihikayat sa mga foreign productions to shoot in the Philippines. At the same time, ine-encourage natin yung mga Filipino producers natin na makipag-co-produce sa ibang bansa para talagang lumawak ang audiences natin at mas lalong mag-travel yung mga pelikula natin. Napakalaki rin ng pondong ibinigay namin para sa development support para sa mga pelikula na ginagawa dito sa Pilipinas. So, meron tayong different film labs kung saan nagkakaroon ng script development ng ating mga bagong pelikula. Meron tayong Create Philippine Films Incentives kung saan nagbibigay tayo ng script writing grant para sa ating mga producers at sa ating mga script writers para lalo nilang mapaganda at magkaroon ng mas magandang development sa character, sa story, yung mga pelikula nila, tamang funding, tamang partners para sa pagbuo ng pelikula. So yun talaga yung pinaprioritize natin ngayon kasi medyo in the last few years, no, bumaba ang budget, no, ng paggawa ng isang pelikula. So kahit na hindi sinasadya, parang naging substandard yung output natin. Hindi niya nire-represent yung galing ng mga Pilipino sa paggawa ng pelikula. So gusto nating ibalik yun. Gusto natin na i-encourage yung mga producers natin na
let's invest on our films, let's invest on our talents, and let's make sure na yung output na ginagawa natin exportable at nire-represent ang galing talaga ng mga artists natin. Yan. With you at the helm of FDCP, Chairman, alam namin mangyayari po yung mga yan and good luck. Baka may mensahe po kayo sa ating mga taga-subaybay. Nasa inyo po ang hapag. Yes, sa ating mga taga-subaybay, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa pelikulang Pilipino. Kahit sa gitna ng pandemya at nasa inyong mga bahay kayo, tinangkilik ninyo ang mga pelikulang Pilipino na nasa streaming platforms. Pero ngayon po ang panahon para maimbitahan ko po kayong lahat na sana isuportahan po natin ang mga pelikulang ipapalabas sa mga sinihan. Alam kong matagal po natin itong hinintay at nandito na po. We will make sure that your experience in the cinemas will be safe at sama-sama po nating pagtulungan yung unti-unting pagbubukas ng lahat ng mga industriya dito sa ating bansa, lalo na po ang pagtulong sa film industry sector dahil mas magandang pelikula pa po ang magagawa namin kung mauumpisan po natin ang pagkita ng ating mga producers para makagawa pa ng maraming magagandang pelikula. Chairman, kailan po yung expected na na pista ng pelikulang Pilipino kung mangyayaring magbubukas na po ang mga sinehan? Alam niyo, dapat November, no? Kasi nung August pa lang, nag-appeal na kami na pista ng pelikulang Pilipino yung gawing pilot sa pagbubukas ng sinihan. But of course, talagang nung nag-present din kami, yun talaga yung biglang nag-ECQ ulit. So parang, oh no, paano kami papayagan? But ngayon, there's an ongoing discussion between the cinemas and the FTCP. We plan to feature 8 new films, 8 bagong pelikula na ipapalabas sa mga sinehan, hopefully for an entire month as part of Pista ng Pelikulang Pilipino. Wala pang dates, but kayo ang makakaalam once na ma-finalize na namin itong usapan with our cinema partners. And thank you so much po, and we support our Filipino filmmakers. Maraming salamat sa pagkakataon, Yusek. You're welcome. Thank you then. Si Undersecretary at Chairperson CEO Lisa Dino ng Film Development Council of the Philippines, so FDCP. So isa nga doon sa kampanya nila ay yung ligtas sa pagbubukas ng mga sinihan. Asahan po natin by November. Kasi yun din naman yung pangako po ng mga movie house owners o yung mga cinema owners dahil nga kailangan matiyak muna yung mga protocols na ipapatupad para sa pagbubukas ng mga sinehan. Alam ko maraming excited sa inyo na na bumalik ulit sa mga movie houses kasi iba talaga yung experience na nakikita mo yung mga cinematography noong mga palabas, lalo na yung mga mahilig sa horror. Nako, magtitilian kayo. Anyway, ang iba pa po mga mahalagang issue sa aming pagbabalik. Dapat bang may agwat sa atin merong pagitan? Dapat bang may agwat na laging Hi, this is Chacha Cañete. Please catch me on Letters and Music this coming Saturday from 1 to 2 p.m. Only here on Net 25. See ya! Na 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 na. Sana.
Posibleng ibaba na nga sa Alert Level 2 ang quarantine classification sa Metro Manila sa buwan ng Disyembre. Ito ay kung bababa pa ang kaso ng COVID-19 at ang hospital utilization sa rehiyon. Ayon kay Dr. Edsel Salvania, infectious disease specialist at miyembro ng Technical Advisory Group ng DOH, hindi pa rin dapat magpakakampante dahil posible pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 kung magkakaroon ng super spreader event at bagong variant. Babala naman ni Octa Research Fellow Dr. Guido David, dapat na maging alerto ang mga Filipino at sundin pa rin ang health protocols dahil marami pa ring Pilipino ang hindi bakunado. Ayon sa dalawa, malaki ang magiging epekto ng lockdowns noong Agosto kaya bumaba ang daily average cases sa National Capital Region. Sa ngayon, may average na 1,400 daily cases ang NCR kumpara sa halos 6,000 kaso kada araw noong kasagsagan ng Delta variant. Gaya ng inaasahan, dinagsa ng mga customers ang maraming mga negosyo. Makaraang ibaba nga sa Alert Level 3 ang Metro Manila nitong weekend. Fully booked ang mga dine-in restaurants, mga spa at punuan naman ang mga food stalls. Mas maraming customers ang nagtungo sa mga restaurant na may alfresco areas. Pinayagan na rin ng Department of Tourism ang staycation sa mga accredited hotels nito sa Metro Manila. Pero ang mga sinehan papayagan pang magbukas sa susunod na buwan. Sinabi ni Paulo Mendoza, Vice President ng Music Museum Group Incorporated, na target nilang buksan ang mga sinehan sa Nobyembre at 10. Nagpaalala naman ang mga kinaukulan na dapat ay fully vaccinated na ang mga tauhan ng mga business establishment na nag-umpisa nang mag-operate. Palalawigin pa sa mas maraming lugar sa Metro Manila ang pagbabakuna sa menor de edad simula sa Biyernes, October 22. Sinabi ni Intern Local Government Undersecretary Jonathan Malaya na sisimulan sa 13 iba pang ospital sa National Capital Region ang Phase 2 ng pediatric vaccination na sinimulan sa 6 o 8 ospital sa Metro Manila noong Biyernes. Prioridad sa pediatric vaccination ng mga kabataang may medical condition. Layo ng pediatric vaccination na mabakunahan ang nasa 144,000 na menor de edad mula 15 hanggang 17 anyos hanggang sa katapusan ng buwan. Pinapayuhan naman ng mga magulang o guardians na nais pabakunahan ang kanilang mga anak na umugnay sa mga local government units at ipresenta ang valid IDs, medical certificate ng bata at clearance for vaccination. Sa pagsisimula ng pediatric vaccination noong Biyernes, nasa 1,500 na mga kabataan ang agad na nabakunahan. NCR mapapasama sa pilot face-to-face classes kung bababa sa Alert Level 2 ayon sa Malacanang. Civic Sumintak sa report. Magkakaroon ng face-to-face classes sa National Capital Region o NCR kapag maibaba na sa Alert Level 2. Sinabi ni Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, ang NCR mula noong October 16 hanggang October 31 ay nasa ilalim ng Alert Level 3. Ayon kay Roque, ang Alert Level 3 ay hindi paligtas para magkaroon ng face-to-face classes batay sa evaluation ng Department of Education o DepEd at Interagency Task Force o IATF. Inihayag ni Roque kung magpapatuloy ang pagbaba ng transmission rate ng pandemya ng COVID-19 sa NCR, posibleng maibaba na sa Alert Level 2 ang Metro Manila sa buwan ng Nobyembre batay sa pagtaya ng Octa Research Group. Niliwanag ni Roque na umpisahan na rin ang pagbabakuna sa mga menor de edad sa Metro Manila na bahagi ng paghahanda para sa face-to-face classes. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. No vaccine, no pay scheme, pinaimbisigahan ni Senador Drilon. May report si Mean Corvera. Mean. Tinawag na iligal ni Senator Franklin Drilon ang umano'y pagtanggi ng ilang kumpanya na magbayad ng sweldo ng mga manggagawa na wala pang bakuna. Sa harap ito ng pahayag ng Trade Union Congress of the Philippines na may ilang kumpanya ang nagpapatupad ng no vaccine, no pay scheme. Paalala ni Drilon, ang vaccination card ay hindi daily time record o dokumento na magpapatunay na pumasok ang isang empleyado at nagawa ang kanyang trabaho. Hindi rin ani ito requirement para sa employment. Tinukoy ng Senador ang Section 12 ng Republic Act 11525 o ang COVID vaccination program kung saan malinaw ang vaccine card ay hindi dapat ikonsiderang mandatory requirements para sa educational, employment at iba pang transaksyon sa pamahalaan.
Kasabay nito, hinimok ni Drilon ang DOLE na imbestigahan ang naturang issue at gumawa ng patakaran na titiyak na hindi nalalabag ang mga karapatan ng mga manggagawa. Dapat ayon sa senador, magbigay pa nga ng insentibo ang mga kumpanya sa mga manggagawa nitong nabakunahan na at hindi dapat magkaroon ng diskriminasyon sa mga wala pang bakuna. Para sa Eagle News, may Ann Corbera, we live in interesting time. Ang iba pa mga issue sa aming pagbabalik. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Malalayong lugar ang kanilang narating para maghanap buhay. Tulungan ang pamilyang iniwan sa sariling bayan. Yan ang ating mga overseas Filipino worker. Pero dahil sa di pangkaraniwang pangyayaring hatid ay krisis, may ilan sa kanilang nagpasyang umuwi. Pinagyaman ang sariling lupain, nagtayo ng negosyo na kasama sa puhunan ang sipag at tiyaga. Ang mga OFW, maraming sakripisyo, ninanais maging kapaki-pakinabang maging sa kanilang pagbabalik bansa. Sapagkat ang ating mga bagong bayani, Pilipino pa rin sa puso at damdamin. Kada umaga, sarap ng umaga, magkakasama. Kada umaga, sarap ng umaga, magkakasama. Kada umaga. Enjoy your favorite OPM hits as we play them on air and online. From music videos Yeah, we gonna go up. Ibibigay ko ang aking puso. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. to entertaining live and home performances on your favorite Pinoy artists. Now every step we take, boundary we break. There's nothing we can do. Pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw ng buwan. Mag-hashtag Soundtrip and Chill kasama ang barkada ng Letters and Music. Balikan ang mga natatanging performances ng inyong favorite OPM artist sa Letters and Music Rewind. 4 p.m. mula Lunes hanggang Biyernes. Mga request at new performances naman ang bibida sa Letters and Music tuwing Sabado at Linggo. 1 p.m. Lahat ng yan dito lang sa Net 25. Alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Nasa linya si Benny Estareja. Magandang gabi sa iyo, Benny. Yes po, magandang gabi sa inyo. Gayun din sa ating mga taga-subaybay. Sa ngayon po ay umiiral ang northeasterly surface wind flow o yung hangin galing sa Hilagang Silangan dito po sa Batanes and Babuyan Islands. So meron doong maulap na kalangitan at meron lamang mga mahihinang pag-ulan within the next 24 hours. Sa natitirang bahagi ng ating bansa, kung saan kabilang ang Metro Manila, makakaasa pa rin tayo ng bahagyang maulap hanggang sa minsan na maulap na kalangitan hanggang bukas. Then makakaasa tayo ng mga pulu-pulong pag-ulan o mga pagkidlat pagkulog, lalo na po sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa Metro Manila, ang temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 33 degrees Celsius.
Meron po tayong gale warning or babala ng mataas na alon dito po sa bahagi ng Northern Luzon, kabilang ng baybayin ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan, Batanes, and Isabela. So hanggang 4.5 meters ang taas ng alon sa mga open sea natin, kaya mapanganib ito sa mga kababayan natin na nangingisda. Pagbabawalan muna silang pumalaot. At so far, wala naman tayong namamataan na bagyo or LPA sa loob or paligid ng Philippine Area of Responsibility. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Benny Estareja, good evening po. Benny? Yes po. Oo. Hanggang kailan natin yung monsoon rains o yung habagat na tinatawag natin, hanggang kailan natin mararanasan 'yun? Nitong linggo lamang na nag-declare na ang Pag-asa na tapos na po itong itong habagat or southwest monsoon. Nung nakaraang linggo pala. Sorry. Okay. So papasok na yung amihan na tinatawag, hanging amihan. Apo. Nasa transition na tayo ngayon. So in the next 2 to 3 weeks ay posible na pong manumbalik ang amihan or northeast monsoon. Pero dito pa lamang sa may northern Luzon. So medyo malamig na yung hangin na mararanasan natin. Anyway, may mga bagyo pa din tayong aasahan for the rest of October, For October po, knowing na meron pa tayong mga almost 2 weeks for October, meron pang at least isa na possible po na pumasok ng ating PAR. And then by November hanggang sa December, possible po yung 4 hanggang 6 na bagyo pa sa loob ng area of responsibility. Yeah, medyo marami pa. Anyway, maraming salamat sa iyo, Benny. Salamat din po. Si Benny Estareja mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Tapos na yung habagat. Yung habagat po yung nagbibigay din sa atin ng, ng mga malalakas sa pag-ulan. So last week natapos na siya. Transition na tayo sa hanging amihan. Ito naman po yung magbibigay sa atin ng ng malamig na hangin. Pero sabi nga ng Pag-asa na nararanasan mo na yan doon sa northern Luzon area. Anyway, sa iba pa pong mga mahalagang balita, nasa 80% na ng vote counting machines, so VCMs, na gagamitin sa eleksyon sa susunod na taon ang na-refurbish na. Ito ang inihayag ni Commissioner Marlon Cosquejo sa pagdinig ng Senado sa proposed 26.728 billion peso budget ng poll body para sa 2022. Tinanong ni Senador Risa Ontiveros ang update sa 637.4 million peso deal ng COMELEC sa Smartmatic para sa refurbish ng VCMs at batay sa pahayag ni Cosquejo sa November 15 ang final delivery ng mga refurbished VCMs na sasapat para sa 1,000 voter cluster precincts. Sinabi ni Cosquejo na nangangailangan sila ng karagdagang 10,000 para maibaba sa 800 ang voter cluster precincts sa darating na eleksyon. Smartmatic sa pamamagitan ng open bidding process. O mula noong 2010, Smartmatic na ang pangunahing provider sa teknolohiyang ginagamit ng bansa mula nga nang i-adapt ang electronic voting. Hinimok naman ni Senador Amy Marcos ang Commission on Elections na palawigin din ang voters registration para sa mga Pinoy na nasa abroad. Noong October 14 natapos ang voters registration sa lahat ng embahada ng Pilipinas sa abroad. Pero ayon kay Marcos, marami pa sa mga overseas Filipino workers ang hindi nakapagparehistro dahil ang kanilang alam na deadline ay sa October 30. Bukod dito, limitado rin niya ang paglabas sa mga OFWs para magtungo sa mga embahada dahil sa epekto ng pandemya. Partikular, ang mga Pinoy sa Riyadh, Saudi Arabia, Dubai at Hong Kong kung saan nakapagtala ng mataas na bilang ng mga OFWs. Sagot naman ng Commission on Elections, pag-aaralan ang panukala at tatalakayin ito sa unbanked meeting sa Miyerkules. Sa kasalukuyang batas sa mga OFW ay maaaring bumoto para sa pagkapangulo, pangalawang pangulo, senador at party list representatives sa pamagitan ng absentee voting. Inaprobahan naman ng Senado ang panukalang pondo ng COMELEC para sa susunod na taon. Itutuloy na ng Vietnam ang 31st Southeast Asian Games sa susunod na taon. Inaasahang maglalabas ng opisyal na pahayag ang Vietnam Sea Games Organizing Committee anumang araw ngayong linggo para formal na i-anunsyo ang desisyon nito. Ayon kay Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino,
Target ganapin ng Hanoi SEA Games sa May 2022 upang hindi masagasaan ang iba pang mga multi-sporting events na nakalinya sa susunod na taon gaya ng Asian Games sa Hangzhou, China. Dahil dito nagdiwang ang mga Pinoy athletes na nagtatangka na depensahan ng overall championship crown na napanalunan nito noong 2019 edition na ginanap dito sa Pilipinas. Matatandang humakot ang Team Philippines ng 149 golds, 117 silvers at 121 na bronze medals para masungkit ang ikalawang overall title ng bansa sa biennial meet. Desidido naman ang host country na Vietnam na maibalik sa kanilang teritoryo ang pangkalahatang kampyonato. Pumapangalawa ang Vietnam sa medal tally noong 2019, bitbit ang 98 golds, 85 silvers at 105 na bronze medals. At yan po ang Balitalakayan. Ang teleradyong handog sa inyo sa pagtutulungan ng Net25 at Radyo Agila, ang programang tumatalakay sa mga pangunahing mga balita kasama ang mga personalidad sa gobyerno at lipunan na magbibigay linaw sa mga pangyari ngayon at paano ito makakaapekto sa mga karaniwang mamamayan. Subaybayan din kami sa Facebook Radyo Agila at YouTube channel na Eagle News Live. Samahan kaming muli bukas. Ako po si Weng Dalafuente at ito ang Balitalakayan. We live in interesting times. Tropical cyclone o bagyo. Ang